Guys, Woodlawn Regional Park dito sa amin. Dito sa may Boundary Dam. Isa ito sa campground over there sa kabilang side. Pag summertime talagang maraming mga nagpupuntahan dito, nagka-camping, nagte-tenting, picnic. Yan, pero sa kabilang side naman 'yon. Dito naman may mga may mga nagbo-boating din diyan sa may man-made na lake. Bali man-made yan. Yan. Mga rin to, mga 7 minutes drive mula sa amin, mula doon sa taas sa downtown ng Esteban. Ayan. To. Maraming pieces na rin kami dito nag picnic, like a family day, parang camping or yan, picnic time with friends. Yan. Isa ito. Tapos meron ditong yan, yung mga bandang diyan, open space yan. Yan, dati may mga maraming dito. Maraming mga picnic table. Pero ngayon wala na, pinag-aalis na. Ayan. So ito 'yon. Yan, may ibon doon. Ayan yung tulad ng sabi ko kanina, ayan yung power plant, yung source ng energies sa power dito sa amin. Yan, sa power plant. Tapos ayan, yan naman may tubig yan. Right guys, yan yung autumn and fall season, start from September to November guys. Ayan, yung buwan na yan
ganun ang maging itsura ng mga leaves ng mga dahon, turning yellow or orange or red. Dahil ano siya, ibig sabihin niyan next niyan winter na, pa winter na, taglamig na naman dito sa amin. Kaya ganyan, turning to different colors like yellow and orange, guys. So ayan, nakita nyo na guys, yan dito pag may bangka ka, yung boat dito binababa, and dito rin yung iaakyat nila. Ayan, nandyan yung tulad niyan, yung ano na yan, trailer na yan, bangka ang nakakarga dyan. Ayan, medyo matagal-tagal din bago ko nakapasyal na naman dito, mga ilang buwan din. Yan, okay na guys. Namiss ko lang ang lugar na to kasi para bago mag winter, kasi once na dumating ang winter na naman, matagal-tagal na naman, ilang buwan na naman, bago natin makita ang ganitong dry, walang snow. Yan yung mga nagdidilawang mga ano, mga orange na damo, mga leaves, mga dahon ng puno. Yan, matagal-tagal na naman. Right, bababa ko na rin yung aking bangka, yung boat. Sana all. Yan, mostly sa ano, sa mga laging napunta dito, ano, sila yung mga mayayaman din, mga retired. Minsan talagang ano, nag-i-stay sila dito ng matagal dito sa campground dito. Yan, may mga rinirentahan silang mga ano diyan, mga camper site. Per ano yan, may by number yung area niyan, per lot. So minsan kahit wala sila dyan, kahit wala yung mga may-ari ng camper na yan, iniiwan lang nila yan dyan. Then pag summer time, saka sila pupunta dyan. Yan, kita nyo yan, may mga number, yung may mga lot dyan. So rinirent nila yan guys. Yan. Kasi nga naman kung hindi nyo rirentahan yan, pag gusto nyo bumalik dito, ano na naman, hahatakin nyo na naman yung camper nyo, tapos mag-a-apply kayo or mag-a-ask kayo ng ano, ng panibagong lot kung ano yung available. Compare sa steady na dyan, rentahan nyo lang kung magkano man yung ano, yung annual. Mas mura alam ko yung annual. Kompleto dyan guys, may mga washroom, yan, may basketball court, oh. Ang ganda, no? May playground din, yan. Ngayon kung hindi nyo irerentahan yan, paibay pa siguro kayo ng lot, kasi syempre aalis kayo, tapos may makakakuha ng dati yung lot na kinuha na ni-rent, tapos
pag bumalik kayo, mabibigyan kayo ng ng panibagong area. So mas maigi na, mas mabuti na yung yung permanent. Ayan, may incoming. Sino pa yan? Ayan. Ito, balik na tayo. Ayan. At ito naman, ito yung gate. Okay, continue driving na ako. Balik na tayo sa taas, sa Esteban. Yan. So what is that again? Poison ivy. Which one? These, the leaves of trees, all of these, all the red, that's all turning red now. Oh, See- okay. See the 3 leaves? Yep. Poison ivy. Oh. All in there too, like look. It should, but we have a mayor that doesn't. I don't think he even knows where he is. But it's a nice path to walk in. Out here, and it's quiet. Kelly. What kind of tree is this one? What kind? Spruce? I think What? it's birch. Oh, okay. Yeah. Not familiar with that. Yeah. So there's over there. Yep. Maybe